Pakinig na po, number 19. Ay, saan meron pa ba tayo? Dali, tingin tayo sa ano. Hoy! Ayaw ito isa? Dali, hindi ka makakakain ng kalwa. Dali na, kain na. Ito, nagiging. Gusto ko lang ayaw ko ito. Ayaw ko ito. Ayaw ko ito. Yan. Ayaw ko ito. Oh. Sabaw? Sabaw ito. Ay, sa sabaw. Ah. At pinipinip. Sir. Ano ba yan? Sir. Magkalim. Ikaw magkakanin ka pa, no? Saka doon dito ka.
Pag ano, pwede pa ulit kanin. Kanin. Isa muna. May sabong ito rin. Uy! Dali yan.